Nakarating lang sa city. Nag-barko lang kami papunta ng city. Karina, Butuan, na city. Para tipid. Excited kami masyado. Nakabukas lang ng pintuan para mag-exit kami. Sa akin si Afam, sasakay kami ng shuttle. Ayan, nandito kami sa shuttle. Sa bahay ng aking lola, tapos yan si German. Coffee is life na naman. Nagkakape na naman siya. Ayan. Nandito na si nandun ang pinsan ko at saka lola ko. Tsaka mamayang 9 AM punta kami ng consultate ng German dahil may sadya si German.